Davao Station. Hi guys, good morning. Time check is 4:36. Kami ay pupunta sa beach para sunrise shoot. Ayan. So, kita-kits mamaya sa Dahican guys. Namamaga pa yung aking mga parte sa lawas. Good morning. Time check is 5 AM na. Kasama ko si Chiki. Dito kami ngayon sa Menzi for our sunrise shoot. Hello. Nasa shore na kami guys. Ito yung itsura ng Dahican. Mag-ingay kayo. Around 5:07 AM. Tingnan niya. Ganda ng alon. Bigla siyang lumaki. Paglapit ko, ano pa yan? Parang buhay. Hindi ko lang alam kung public na itong Menzi. Alagang-alaga nila ang mati guys. Tignan niyo. Every morning talaga sila naglilinis daw dito. Diba? So nagre-resulta naman siya kasi tingnan niyo naman ang super linis ng place. Lalaro sa buhangin eh. Hello, I'm back. Ayan, so time check is 5:30 in the morning. Wait, ito sa kanakbay. Asa dapat ang kanakbay, te? Hindi lumabas yung sun guys. Walang sunrise kasi ang kapal-kapal ng clouds doon. Ang kapal-kapal ng clouds, yung kapal ng mukha ng mga palautang. Char lang. Alam niyo, nakakawala ng sakit ng ulo guys. Kasi kagabi ang sakit ng ulo ko. Pero ngayon wala na siya. Dahil sa pakinggan nyo naman yung hampas ng alon. Napakasarap sa tenga. Oh. Pero palakas ng palakas siya ha. Yung mga bata oh. On the way kami sa Station 3 ng Dahican. Diba? Parang Boracay na. Mga white na crabs guys. Oh. Crab. Puti, colorless. Yun pa oh. Meron akong nakuhang bato. Ang cute oh. Kulay green. Alam nyo, para akong nag-workout. Grabe, kapagod. Ang sakit sa paa.
Parang nakikipaglaban sa buhangin. Aray. Ay. Pupuntahan ko yung kaibigan ko doon. Yung kinakapatid ko din. Ngayon sa light pala ako. Samahan niya ako guys. Sakit sa puwet. Guys. Tatay ako. Diyos ko Lord. Hindi ko ini-expect na ganito pala ka-struggle maglakad sa gilid ng dagat. Ang sakit sa paa. Aray ko. Hirap lang maglakad dito sa gilid ng baybay. I think nasa 3 kilometro na ako. Hindi ako sure. Pero parang nakakapagod. Aray! Aray ko! Ayan, so malapit na ako sa Kalapyahan Restaurant. Andun yung aking minamahal na kaibigan. Sakit sa paa. Jesus Christ. Ayaw ko na maglakad. Nakakapagod. Anyways, hindi na ako tumuloy kasi parang layo-layo pa guys. Andun pa ata oh. May nag-surf doon. Pero layo na. Kapagod na ya. Nakita ang mga paa ko. Babalik na ako doon sa Menzi. Doon malapit sa may I Love Mapi na statwa. Hindi ko na kaya kasi doon kung walang bato doon malamang lalakarin ko na yan, pero may bato kasi baka mapano ako at baka merong mga yun know, mga ahas or everything or anything doon. Alam niyo naman, takot ako sa ahas. So balik na lang ako doon. Uy, galit na galit. Bakit? Para na akong nag-jog ng ilang minuto. Pero mas grabe to, grabe. Mas grabe kasi kailangan mo ng force. Kailangan mo ng force para maglakad sa sand. Kailangan kong hilain yung paa ko. Grabe guys. Napapagod na. Pagod na ako. Within Amihan or other sea structure sanctuaries, stay out of sight of the turtle. Ay, may turtle pala dito. Ha? Kaya pala nila ginawa ito. Pero wala mang turtle. Baka wala pa. Sa wakas, nasa Menzi na ako guys. Aray, sakit sa paa. Diyos ko Lord. We'll never do it again. Aray, sakit. Ha? Grabe. Nakabalik na kami sa hotel guys. And it's time for breakfast. Breakfast. Mimi! Meow, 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 meow. Pabalik na ako sa room guys. Di ko na din lang yung breakfast namin. Anyways, just rice, egg, tsaka yung pork. Ayan. Check out kami ng 11 against the light. Check out kami ng 11 kasi babalik kami sa Shangis kasi si Ate Joji ay magja-judge doon. And after that, sa judging, diretso na kami sa Davao. Pasok na muna ako sa room.
Dumi ng kwarto. I know your eyes in the morning sun. Ito pala yung kanilang rate guys, oh. Sa Casa Rosa, ayan, 1,000 per day. Twin bed, 800, ayan. Ready na kami guys, diretso kami sa Shangis, then dyan siya Ate Georgie, mag-aantay kami doon. After that, ipad na kami sa Davao. Thank you, Memo. Andito na naman kami ulit sa Shangis. Ito yung itsura ng Baywalk pag umaga guys, tingnan niyo. Ayun yung stage nila, oh. Yung sa likod. I love Maddie. Very long table. Balkeroan. Ano ba yung sa Tagalog na ikaw, pwede mag-duet-duet? Ikaw. Yeah. Okay, nag-enjoy lang kayo. Yes! Ready? 1, 2, 3. One more. Smile. My son was a Jensen vlogger, but he was born here. So, taga-ima. So, you know, hinatak siya ng mga taga-ima. Diba? Pero shaken tayo lahat kahapon. How's Davao? We're traveling at Davao. We're traveling to Dagat. Ang mga sanay. Kami sanay na. Pero sa office. super, kahit umulan. Oo. Ito na yung talaga. Hinintay ng tao. And also, the past Sambuokan, sanay ako na kinukover sa mga abugan yung mga abog-abog. Ngayon talaga nagbasa ka ng lupa. Ano yun naman lagi? Taon, tagal sila. Hi guys, dito kami ngayon sa Seaside Resto kasi kami ay order ng empanada. So, isa sa pinakasikat na delicacy dito sa Mati isang kanilang empanada kasi daw masarap. Hindi ko siya na-try. I-try ko siya mamaya sa bahay. Mamaya pala sa biyahe. Ayan, so nasa labas ako ngayon and pasok tayo. Malapit din pala sila doon, oh, sa Baywalk. Paglabas mo doon, Baywalk na. Hi guys! And dito kami ngayon sa Sala Cafe. Ayan. Super ganda niya kasi malapit siya masyado doon sa Baywalk nila. Gusto siya lang. Napakataas sa kanilang ceiling. Like, taas. At exhibit dito yung mga pictures ng mga kasali sa photography contest ng Mati. Kasama ko may-ari ng sala, si Sir. Hi, manager. Manager pala. Ops manager. So, the owner of this place, Mr. Mike Rabat. Ano po yung inspiration niya sa place? Parang industrial? Yeah, para siyang like, it's a tropical industrial design. So, we have, you see there, the surfboards and we make it woody as much as we can. So,
the rationale or the main idea of this is that to have a place in the city where you can still feel that you're in the tropics. You know, we also offer products like our coffee is from Bukidnon, so it's also like in Nilaban. It's a coffee based on what do you call this one, like social enterprise, something like that. So it's a community-based business, so that's what we're using here. We're serving really good coffee, perhaps all like good quality and a really reasonable price. As you can see, we're really, I won't say cheap, I would say reasonable. Kasi below 100 eh. Almost everything. Below 100. So, excited ako ito yung coffee nila. Magtutipid pa pero hindi. So among spreads is everyday freshly made. So this is the tuna. Tuna. We also have like pork and chicken. Also, as you can see, we're preparing the pork and the chicken. Oh. Like freshly made every day. Pork and chicken. Okay na sa mag-jeep. Ang sarap pagtambay dito guys kasi kitang-kita mo ang kanilang kitchen. At saka ang labas ay super lakas ng ulan. This is Lisa, my fiance. Wow! We met him last week. Was that last week? We met him last week. So, So as usual guys, kakain na naman kami. Merong tuna and meron din silang pork. And I am now having a black coffee. So this time wala siyang milk. Food is set. Kain na naman kami, Yati Karen. Sabi mga liigtid. Sandwich this time after ng lunch. Marian? You are a Filipino. Announcement na guys, ang winner ng Mati. Third winner. Third place. third place goes to... Our second place is number 3. Wala ka kami pumasok sa sabi. Ito ang winner ko. 11. Sa kanya. Maganda ang kuha niya. Facial Wow! So, Galing ni Bulda. photographer na. Drum roll please. Tama ko, Jane, no? Number 4. 4. Yan yung aking bet. Panalo talaga siya. So, meron ng winner guys. Iyak na to. Yes, congratulations sa Bet. Uwi na kami guys. Let's call it a yay. Bye. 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 Bye.